Hi guys, good morning. Magluluto pala ako ngayon. Patola na may miswa. Gigisahin ko. Ayan, nabalatan ko na pala yan. Lagay na pala natin yung mantika. Pati yung hibi, ihulog na din natin. Malasa kasi yan guys, kaya gusto ko itong hibi. Sahog. Ilagay na din pala natin yung patola. Lagyan na din pala natin ng tubig. Ayan. Ilagay na din natin yung asin. Pati yung magic sarap guys. Tapos yung sili. Ilagay na din natin. Lalagyan ko din pala guys ng paminta. Pati yung miswa lagay na din pala natin. Ayan guys, hanggang dito na lamang. Maraming salamat po sa inyong lahat sa panonood sa aking channel. God bless everyone. Bye.